Alright, so what's up mga kapap? Today's video, wala muna tayong challenge. So, magre-react muna tayo dito sa mga toxic na mga tao na napakatigas ang ulo. So, yun, dito ko, may video dito na ipapakita ko sa inyo. Tapos, magre-react. So, magre-react tayo dun. Tapos, kayo na bahala kung ano yung opinion nyo doon sa video. So, simulan natin. So yun. First 20 seconds of the video. So sumisigaw siya, yung naka-blue. Parang sinisita lang siya na kasi sa sasakyan niya parang maraming nakasakay. So dapat social distancing lang. Tapos yun, sana yung tapusin natin yung video para malaman natin. Yun, sumisigaw. Parang walang respeto ba? Diba? Parang filosopo ba? Parang so yun. Walang respeto yung tao, di ba? Parang ang bastos, ang sarap sa pakin sa mukha, tapos iparok yung ulo sa pinto. Yun, napakabastos. Alam naman natin namang napakahirap ng trabaho ng mga pulis, pero ito pa rin yung reaction niya. Parang siguro mayroong problema sa bahay, tapos yun, hindi natin alam. Pero sumisigaw kasi parang ito yung mahirap sa mga Pilipino kasi laging tama, walang mali. Parang tama ako, tama kayo, ganyan ba? Ganyan yung mindset ng Pilipino. Hindi i-consider, hindi sila kanang humble lang na makinig na lang, tapos kung ano yung pinapatupad, yun na sana. Pero ang dami kasing mga salita o ang dami kasing mga reklamo ng mga Pilipino. Kaya siguro hindi tayo umuunlad dahil dito. Kasi palagi tayong tama. So yun yung mga mindset ng tao, palaging tama. Tama, ganyan, dapat ganyan. So bakit hindi lang kayo magpresidente? O hindi lang kayo yung nasa pulis? Kasi mahirap magtrabaho ng pulis. Hindi sila makauwi ng kanilang bahay, na-miss nila yung kanilang pamilya, pero para lang matulungan tayo na hindi na mag-spread hindi na kumalat yung virus. Pero mayroong mga taong dito na itong taong itong is very toxic. Parang sumisigaw, hindi natin alam bakit siya sumisigaw. Baka mayroon siyang problema, pero yun. Kasi parang hindi ko alam bakit ganyan yung mga utak nila. So yun, kayo na bahala kung ano yung reaction nyo dito sa tao. Yun. So kayo na bahala. So next video. Isa sa dahilan kung bakit lumubo pa rin or marami pa rin yung nahawaan ng virus kasi napakatigas ang ulo ng mga Pilipino. Hindi natin masisisi dahil baka wala sila makain araw-araw, pero yun, napakahirap na desisyon sa buhay na parang hindi natin alam ano yung mindset nila, hindi natin alam. So isa yun sa factor kung bakit yung virus is nandito pa rin sa Pilipinas. Hindi kasi tigas ng mga ulo ng mga tao. So yun, hindi natin alam.
anong nangyari sa kanila. Alright, so next video natin, itong Pinay na caregiver sa Taiwan. So, play natin yung video. Tapos, yun, after play natin, i-react ko. Magre-react tayo, tapos kayo na rin bahala sa kanya. Total lockdown. Hindi ako sure ha, pero yun ang lagi kong nababasa eh. Yun ang nababasa ko halos lahat sa araw na to. Hindi ko sure kung totoo o hindi. Kung sakaling man totoo, ilang linggo mo ba yan pinag-isipan, Mr. President? Ilang linggo mo ba iniisip yan na kaming mamamayan hindi mamamatay sa virus kundi sa gutom? Ilang linggo mo pinag-isipan, Mr. President, ha? Mamamatay sa gutom. Parang ang hirap ising in sa utak, no? Yung hindi natin alam kung ano yung mindset ng taong ito. Pero iwan ko kung meron ba siyang utak, or sabi niya, pinag-isipan mo ba, Mr. President? Nung nag-video siya dito tapos pinost niya, pinag-isipan pinag-isipan ba niya na ganito yung reaction niya, parang abubo, no? Walang makain, magugutom. Parang magugutom, pero ambot. Ato play. Gilutok. Toxic. Una pa lang, Mr. President, kami nandito sa OFW na inaasahan sa mga kamag-anak namin na umaasa sila sa aming padala. Paano sila makakabili kung wala kaming ibibigay sa kanila? Ngayon, dahil last quarter na ng March, paano nila matatanggap yung padala namin? Anong ibibili nila? Ha? Anong ibibili nila? In short, hindi sila mamamatay sa virus ang taong bayan, kundi mamamatay sa gutom. Yan lang. Opinion ko lang dito, no, sa mga parang yung point kasi niya is meron siyang pinapadalan na pera dito sa Pilipinas, tapos siya lang yung inasahan ng pamilya. So parang kung wala siyang ipapadala, walang makain din yung kanyang pamilya. So yung ano ko dito is hindi po kasalanan ng gobyerno na wala silang trabaho. Yun lang sa akin, parang hindi naman kasalanan ng gobyerno na wala silang trabaho. Kasi meron silang mga kamay, meron paa, kumpleto, makakasalita. Ang daming trabaho, ang daming opportunity sa buhay. Tapos meron ang iba yung pilay, yung nag-wheelchair, so nagtitinda. So yun, 'di ba? Kahit pilay siya or ano, meron siyang kapansanan, naghahanap pa rin siya ng trabaho para tustusan yung kanyang pagkain araw-araw. Pero itong taong to, hindi mamamatay sa virus, mamamatay sa gutom, nabuwang na kada. Mamatay sa gutom. Ambot kanang hindi natin maintindihan kung ano yung gusto nilang iparating. Parang nakapunta lang ng Taiwan, ganito na. Hindi ko alam kung paano niya pinasa yung interview. Parang wala. Zero. Why sod? Yan lang sana ang pagkaisipin mo. Hindi sa virus mamamatay ang taong bayan. At ayan naman yung mga tao. Hindi sa virus mamatay. Mamatay sa kabubuhan mo, ma'am.
So, parang walang kwenta. Toxic na tao, dapat hindi tinutuluran. So, kayo nang bahala sa kanya kung ano yung reaction niya. Anong yung reaction niya sa kanya. So, pwede nyo i-search kung saan nyo i-search kung makita nyo yung full video. So, yun. Para lang walang utak. Walang utak. Alright, so, next video natin is si Mystica. Yung sa kanya, love trip. Kasi, artista kasi ito, tapos, nagdadrama. Tingnan natin yung video. Solusyon O, diba? Ang galing. ang kailangan Oh, parang nasa ano lang, sa mga problema. parang nasa suit. In every problem, Oh. there is always a solution. So in every problem daw, there's a solution. So natural. Yung mga yung math nga may solution, di ba? That is a problem. Ang hirap ng math, di ba? Continue natin. Bakit nabigyan kayo ng trabaho kung hindi ninyo gampanan ng tama? At bakit pa kayo binota ng mga tao kung mismo kayo mismo ang dahilan kung bakit sila magugutom? It is the cause and effect. At English man eh. May pinagmumulan lahat kung bakit nagkakaroon ng effect. And what is causing them to go there para mag-rally? Napakasimple. So, mas tayo dito. Gutom sila! Hindi nyo ba naiintindihan yan? Yun. Sumisigaw. Gutom sila! Hindi mo naintindihan yun! Grabe, artista kasi. Magaling mo, Marte. Gutom sila, hindi mo naintindihan yun? So, kumain sila. Kasi gutom sila. Di ba? Simple lang. Kapag gutom tayo, kakain tayo. Tapos, pinoproblema niya, di ba? Yung mga nagrarally kasi, ang daming yung alam. Mga putang stinyawa mo. Kiatay. Rally mo na, pambayaran mo mga pistiha mo. So, kanisa siya, wala siya utok. Ambot. Napamura ko. Gusto ko sana good vibes, pero tingnan natin. Ano yung mga pinagsasabi niya doon? Hey, Jesus. Ano ba ang pinaglalaban ko dito? Bakit ako nagmumura? Kasi gutom sila! Hindi nyo ba naiintindihan yan? Oh. Patay, gutom sila. Hindi mo naintindihan yun. Gutom sila. Hindi mo naintindihan yun. Bakit? Pwede naman kumain. So, merong sa Tagalog pa? Tinapay. Oh, yun. Meron namang tinapay. Tag-5. Pwede na silang palit tinapay. Uy, Ginoo. Ano maning ganong ginani maning mind mo ni siya, mo ni yung mga ito yung mga mindset ng mga Pilipino kasi laging tama, yun. Laging tama. Walang mali. Yun yung problema. Kasi laging tama, parang ang raming parang feeling presidente. So, payo ko sa iyo, kung ikaw na lang yung presidente. Kasi wala mong gugutom. May sus, may namang blaptikan. Blaptikan ba kay kanang babuwa lang agi. Acting rin niya. Bakit kinakailangan pa? Oh, naganda mo Inis nila yung buhay nila na hindi na baling papatayin sila o kaya kung ano-ano man ang mapunta na sila dyan. Dahil gutom sila! Hindi nyo ba naiintindihan yan? Kasi ginawa niya para siyang baliw, no? Parang baliw. Baliw na talaga siya. Kasi hindi na siya sikat. So, para sa akin lang, siguro ginagawa niya ito kasi hindi na siya sikat. Tapos yun, gusto niya sumikat in other way na murahin yung
presidente. So, yun. Kaya na ginagawa ito. So, kayo na rin bahala. I know, nakita niyo ito. So, kayo na yung bahala sa kanya. Kung ano yung reaction niya sa kanya. So, yun. Ito yung problema ng mga Pilipino. Laging tama, walang mali, tapos, palaging naghahanap ng mga mali ng presidente. Kahit ang dami nang naitulong. Tapos, yun. Hindi natin alam kung bakit ganito yung mindset ng mga tao. Tapos, in addition pa, itong matigas na ulo ng mga tao na ay wag lumabas ng bahay. Pero, yun, lumalabas pa. Tapos, nagagalit kapag dinadakip. Parang, di ba? Kasi laging tama. Yun. Hindi natin alam. So, message ko sa mga matitigas ang ulo, pistingyawa mo, nagyatay mo, ay magpalabis yung gibati kay dili naman ni ang mga tao nga nagsakripisyo, yung mga tao nang nagsisakripisyo na nasa bahay lang, tapos kayo yung gala ng gala, kami yung yung maapektuhan kasi wala naman kayong pakialam. Kung mahawa kayo, mahawa na kayo, bahala na kayo sa buhay nyo. So, Diyos lang yung bahala sa inyo. Gusto ko kayong murahin pero putang ina nyo. So, yun. So, hanggang dito na lang yung video natin. So, good vibes na Permi. Good vibes lang, good vibes. Good vibes to Permi. So, aray ko. In 3, 2, 1, host.